daw niya yun. Baik mabingit. Kung bingitin ko sa lupa yan. Sinuhunas la ilaha illallah. Bagdo ako tayo mga. Ano yung tugas? Para yung pangkuhan mo. Hindi. Hirap matugas. Dago lagi yan, matugas sa limbas ini. Mas matugas. Ayaw, BID ba? Baik dahil dagang mas matugas mang yan. Ano pang sa puto? Tinako ang mga sipan. Oh, you may die. Ana. Lupa siya ko sang organ. Lugaan mo saya. Aplingan na mama. Sige nada. Narin na sa naman upang magawa niya ng teknik. Ikaw sabihin na rupang. Satu sama. Ikaw naman. Baya kayo pag kita direct ko si Sangbay ko yun, hindi yung magkailon. Long mo yung mga naaayos. Titanic. Sige na da. Nakasunin virus pa pautok ko yan. Pag kita ko pasun mo ako. Laylay lawa. Matawag na mga chika. Ikaw narinig na yun. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sige na dahil. Ang daugang yes. Sige na dahil. Basta makuha ko ganyan. Lukulikan na muna. La ilaha illallah. Sige na da. Ako kan magkeringat juga aku. Patut berbagi-bagi kita. 30 kan 3 orang kita. Mari itu 20. Nawai lagi. Sige na da. Nauro pa ba kayong mugago? Sindi ka bang dihil? Ha? Tanda ka? Kawanan bi ini. Amin na tolong ni. Nangayo duara. Sige na da na. Mga kosong. Bataw sa pangayuan mo yan. Pagkarang bukilak yan. Sami kita. Ay, huwag katawa. Di ako magkasambay mo na. Mamantot na ako magugulo. Tapuan si Mog mo. Sukot sa ninpikot ang nila niya. Magtuwa-tuwa din Marisa. Kita ba? Hindi ko pagkanita mo rin magbuha. Sige na da. Mga
silat gayung. Taklo to the right, taklo to the left. Elbow to the right, elbow to the left. To the right, dance to the left. Sige na Di na siya marupang ano na. 2-0, kamu seri. Sige na Baka na nakawan pilang yan. Kaya balikan na kau. Apa kau rasa? Ala, naglalanting ng muli. Puntul na sa langsung sa mas Sige na Uy, Superman. Nagkalagoter bago tembus sa kini. Tak kau kasihan sama pengantin kalau hujan lebat. Magkatayo aja nenangmu. Tak boleh simut pelongko. Yan, oke. Drip niya yung simot ka. Pagkarian ang pupilak yan. Nah, anong mantang sa bagong pandak patapos niya aja. Nagabutan ko. Tagko. Bagian ba? Kuya tabo tangawas. Nggak, uy. Nggak, siling ba ko, siling ko. Siling ko. Itu lagi satu. Dia ini style rumah ko. Laksoy na. Okay, kaway niyo tubig. Sige na da. Yesus anak paksa bersama ketumpian ko. Kalau kau tidak bagi aku 10 ringgit itu bagi saja aku ini aku gandai satu saja. Ampak kamu nakita, ipagsium-sium kamu. Mangut mo sa inyo, mangut mo. Pagkailan siung tak kau. Pagaway ba? Pagaway ba? Kung ngerakpos ka saan ka? Simuin bau lawa ini. Grabe sa ba? Mga nagkikit-kit. Kita kawa. Bang Imalom si Arab. Garuk ko na biyan. Lang mo sa ron kunita. Di matay ko. Nabang di matay ko. Punta na. Okay. Sige na da. Okay. Sarawak buhay na. Ando kayo magmap na kumabisang yung mga nakalawin mga pagpala na may doon. Hambog. Ano ba yun? Hambog antika. Atau uncle. Di ko magkaingatan isa. Masing kasal. Hey, Sarawak kari ko balik di lang kita ang pupila. Grabe niya yan. Ay lang kong mangalay. Panji-panji ng bahagi kita. Ay, nawantok na ka. Pagkari ang pupila. Ang pupila. Alam ka tao tasa. May. Okay. Tumawag na sa kita galing pasal uwas na yun si Sarawak. Mary Sarawak Bintulo. Halo. Piuto halo. Sta halo. Ay bisa kita tumpang ligate. Para yung isa. Okay, seterusnya panggilan siapa bernama? Casey.